Hello po mga ka-retro gamers. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. At nandito po ako ngayon para mag-unbox ng Fable, The Lost Chapters. Now, hindi ko po alam kung complete po itong nakuha ko, no? Kasi baka meron siyang ibang inserts. Ang meron lang kasi ito is manual lang, no? So, ito yung para sa Xbox. Kung mapapansin niyo may mga tunog na sasakyan, no? Nandito kasi ako sa labas. Ayan. Kumbaga para maiba naman. Ganda rito mag-picnic. So panay sasakyan. Tapos dito rin sa kabila. Ayan, may extra pa. So ayan, maganda yung view dito. So balik tayo dito sa unboxing. So ito po yung harap niya. Then ito naman po yung sa side. I hope na nakikita nyo ng mabuti. And then ito po yung back. Sana nadidinig nyo ako. So ito po yung manual. Ayan, may mga damo-damo pa. Okay, so ito po yung manual, no? Ayan. Kailangan po may extra. Contents. Nabili ko to parang 200 o 300 yata, no? Sa Green Hills. Now, hindi ko alam kung the same ito nung ano, no, yung regular na game. And then meron lang tong mga extras siguro, mga bonuses, kaya nga parang may lost chapter, ewan ko. Hindi ko pa to nalalaro kasi. So maganda siya, no, kasi colored. Nakakatamad kasi pag black and white. So yan, yan po siya. Minimap, awareness, ay alam ko ano to depende sa character mo kung ano yung mga pinipili mo, no, kung magiging masama ba siya or mabuti. Parang ganun yung pagkakaalam ko sa kanya. So kung alam nyo guys kung the same lang ito nung parang regular game, mag comment po kayo para malaman ko rin, no, at kung complete ba tong nakuha ko. Medyo makapal tong manual nya. Nasa gitna pa lang. Medyo tumitilip na rin. I think alas 5 na yata, 5 PM na. So guys, please mag-subscribe kayo pag nagustuhan nyo itong video na to. Kaya sana kahit papano na-entertain kayo. Ipahili ko mag-shoot dito para may iba naman yung ano natin. Lagi na lang ako nasa loob ng bahay. Although maingay dito, no. Nakapull pa siya. Parang simula pa lang niya, no? Siguro mga 10 minutes, no? And then nag-stop na ako. More of sa PS2 kasi ako, kaya kung mapapansin nyo marami akong unboxing ng PS2. So ito yung parang advertisement nila, no? Forza, wala pa ako, gusto ko magkaroon yan. Although hindi naman ako masyadong mahilig sa racing game. Gandun lang siya. Nakakapos din.
So ito po yung disc niya, no? Ano siya, parang platinum hits, no? Parang sa PS2 naman, greatest hits. Okay, so yun lang po guys. Thanks for watching. Subscribe po kayo, and kung may katanungan po kayo, mag comment down below lang kayo, and please like this video. Thank you and God bless.